Lumaban ka kasi. Ayaw lumaban, oh. Oo. Dito tayo sa Liliw, Laguna, mga gamba. Ayan, mga tropa natin. Ayan si Asyong ako sa'yo. Asyong sa Lungga. Ayan, dito tayo sa Liliw, ha. Ayan, shout out nyo yung mga tropa nyo. Shout out si Patrick. Team Spider. Iyon, no. Si Kay Spider, pumunta rito. Parang ko yun. Ako pare mo yun? Si Rodel? Si Rodel. Okay, thank you Asyong, ha. Thank you po. Si Reben, no? Ayan, dito yan sa May Paiti, yung tropa niya. Isa rin tong subscriber natin, saka ito pa. Ayan, si pangalan mo? RJ po. RJ, ito si Jiban. Ayan. Ayan, shoutout nyo yung mga tropa nyo rito, laban na kamo. Tama na. Ayan, dito tayo sa Paiti, ha. Lapit lang nito. Nandito tayo ngayon. Yan, sa likod natin sa Pablo. May paglalabanin tayo ulit, mga kamba, yung gagambang bukid at gagambang bahay. Pero bago yan, shoutout muna kay Vincent Santino Malapos, kay It's4 Sasuki, Amazing Spider. So yun lang mga kagamba. Shoutout sa inyong lahat. Ito yung pinaka-intro natin dito tayo ngayon sa Laguna. Alright. Ayan mga kagamba, paglalabanin natin. Ayan yung picture, oh. Paglalabanin natin yung gagambang bahay saka yung gagambang bukid. Ito ilalabas ko yung lalabas ko yung isa. Yung gagambang bahay lalabas ko, ha. Ito siya, oh. Maliksi siya, oh. Gagambang bahay yan, ha. Tapos lalabas ko ngayon yung gagambang bukid naman to. Ano yung gagambang bukid? Tingnan natin kung maglalabas ng dalawa. Yan. Gagambang bahay laban sa gagambang bukid. Yun na. Inabol yung gagambang bahay. Nahawakan yung paa niya. Lumaban ka kasi. Ayaw lumaban, oh. Nadali na. Hindi binitawan yung paa. Gusto niya tumakas, oh. Napakawanak ko. Natanggalan yata ng paa ito. Matibay talaga mga gagambang bahay. Ayan, oh. Nalikuran na. Tinali na siya. Ayaw talaga maglaban ng gagambang bahay. Wala na, nabilog na, oh. Hindi totoo yan. Ayan. Ayan, talo mga gagambang bahay. Ayan. So yun, nakita nyo paano maglaban ng gagambang bahay. Okay, salamat sa inyo mga kadagit. Ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang Spider Vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendoza Zero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Zero Gamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!